Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belasan wallah yang utuha miati sa Quran laung kanudun hagus tetandingan saging kaya hubungan iwa mapya mga urip tu Allah, mga babayaran, mga pagariaran. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napiteruyan al-mu'minu la yashba'u min al-khair yasma'uhu hatta yakun muntahahu al-jannah. So mu'min na didin ke kesmo didin ambuklah si kumapi apkelgian taman sa mabeli ayat derpaian na susurga ginan ma'arif no Allah iditanong pula insyaallah bangitanong si wallah ama pagtanong sa giyong utama nga tao dira ni paganag so ilmo sundawan wa agama Islam nagyang utuwa ka pangapasadiran nagtirong kiran o mga malaika aqumu maghfuran lakum qad buddilat sayiatukum hasanatukum tinagganudan ka rinilang kan wallah subhanahu wa ta'ala nagudaro pentamana na siyam din wallah sa mga rarata iyo ay isam diyan na sa mga pipya biya sana so Abu Hurairah na sis kaniyan sa padiyan sa Madina tumitindig kaniyan adinian di pagilan niya sa mga tao sang kuto apadian auman isa na mabibisi at na mga tawad di mamasa sudi pesa so barang-barang ay manan niya nagun bukian sa ging apadian napitero ang kira na ma'ajazakum sana ko da mga pamana da mga gasiyo da mga pulusyo tigira na hay Abu Hurairah tunay tigin ni balita ino ana ni terwa tigira na kota tigin so miras Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay mana miras lagi ang utama mini baga kartano o nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam adi bagi-bagiin na sisera no sa pamana pa diyan na di kano rosmo akwani wa tigin so pamana begini ron na ayasi wa yung utama mga tao na luminisirang gagaan tira na ya Abu Hurairah ada batatagul kutuwa pa man namin itaga ko nabi di bagi-bagi di na sa masjid na minggaga sira na sunong sira sa masjid na agi mao masina sa masjid na dami lairan oy kumya sisiran si ku Abu Hurairah tira na hay Abu Hurairah atayna al-masjid fadakhalna falam nara fihi shay'an yuqsam biya ko makamitigan sa masjid na ada tigidam yung mamirwa merah tadi bagi-bagi na itu sumini tagaraktan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Why? Demi yang merwana dibagi-bagi. Natikiran Abu Hurairah, "Ama ra'aitum fil masjid ahada?" Badatiyan amyeleni wasaqatahu sa masjid. Napitirana ay buti gina amyelemi na mga tawa di sa sambayang, buti sa Quran, di mabusay sa halal abu haram. Oy di pagusay so halal di pagusay so haram na tikiran o Abu Hurairah wahhakum fadaka mirath Muhammad ginan man mini taga kartano o nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam oy naging kay yakapaganet sa ilmo na tanto ini kumala aya maanan yan na balas keparulitaw adi maganag sa ilmo pedun agiang koto aya balas di maganad sa ilmo nasan sa tao ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anumiyo why sumusagyang kutab paganadan sa ilmo na datarbu o dimikin jihad sa ikubalas gina ni sabab ma'arif no Allah aya kabayang na mapumagusitan no sa gin kai oras nagyang kutuwa pamana anda manay kapagalawatan o sangkai Ramadan nakbakataling umah yung kaya Ramadan mga orip no Allah na makaibarat sa bisita igira man ito adna bisita nga apaka umah na preparadun kas kanya barang-barang ay preparadun na ato na igda ka sa giyang kaya Ramadan agiyang kaya Ramadan na malaak keparulitan ron akamapian kebgantan niyan sa kamapian na ato na magalubagay preparado tanong
sagiang kaya apa kata lima wadna pinaka preparaduan tano pipian tano preparaduan tano nagiang kaya Ramadan. So mga isa ko mga ulama kasi yakini Asy-Syanqiti rahimahullah na adna miniso tigiyana bima tansahuni li istiqbali mawasim at-ta'ah. Tunad tigini mabdaro qaraga sa kapagalawa ko sa giyang kay pagkataling mga musim madiru ditakapan so balas wallah subhanahu wa ta'ala dila ditakapan wallah siko oripan so balas ay hindi niya kira nato na tiga giyang kutuwa malawlama siya kinasyanqiti tingin na mapya khayru ma yustaqbalu bihi mawasim at-ta'ah kathratul istighfar ay tigyan pinakamapya ipagalaw sa giyang kaiam nidetari niya mga musim mga gawi at diro nitakapan so balas nagyang kuto kapakandakla siko kapag istighfar kapakandakla o kapamangani sarila siko Allah subhanahu wa ta'ala ay tingin na sabab lianna dhunub al-abdi tahrimuhu at-tawfiq kagiso mga dusa o oripan na kepapasian mapakadaiyang kutaw so tawfiq yang kutua tawfiq sabab sa ayaman titan di kapakasimba ayaman kipkititan ko mga sambayang tano na tawfiq apun si Allah subhanahu wa ta'ala giti sabab aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na ini pamangdunian si Mu'adh bin Jabal wallahi inni la uhibbuka ya Mu'adh mata na sana tingin ang kebebayan ang skahay Mu'adh la tada'anna fi kulli duburi salat an taqul Allahumma a'inni ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik mata na tigo Rasulullah ko Mu'adh asakan na kebebayan ang skahay Mu'adh na dingat-tingin bagakan kung umang kamasan bayang so dingan ikatiro ko doa Allahumma a'inni ya Allah na ubupi ako ka ala dhikrik si kudiang karkadika tidintadmi wa syukrik aku sudiang karkadika panalamati wa husni ibadatik aku sumapya akap simba akan rekah sabab sa ayamanan yan na inutanupin makasimbayang inutanupin ay manay na makapusa kapunutusan tawfiq si Allah subhanahu wa ta'ala na giyanan iso mga dusa o mga oripan na kepapasiran mapakadairan na giyang utwa tawfiq si Allah si ko oripan misabab sa giyang utwa dusa laginan ni sabab pa isa ay pagalaw tanong sa giyang kai pagkataling umark tano ang kai Ramadan nagiyang kuto kapakandakala si kudika pamangani sarila si ku Allah subhanahu wa ta'ala inna rajula yung to hadith inna rajul la yuhramu rizq bidhambi yusibu matana tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aso manusia na kepapasun kedaw nagiyang kutuwa rizki sabab kudusa amin dusanya apa yang tunai bunta na rezeki so rezeki na kenapa aya betul sa rezeki na aya betul sa rezeki na so perak so tamo why kaso kataw fikir kau Allah subhanahu wa ta'ala sa pamanam niya balik ka mapiyaidat siya kung mga siringan ka na rezeki penuto why so kapag sambayang ka sa sambayang fajr why na rezeki penuto so ibarat na kabgir ka o Allah sa ayamanan niyan siya kung mga dato sa karuma amapia na rizki semua sumabay na sukap girong sa dato amapia na rizki penuto oay na aya kap kedeng kina na rizki nagyang kuto adi kapakandakla o ayamanan yan na dusa so kap to fikir ka wala sa mga simba na rizki ito na aya kap kedayan nagyang kuto ang mga dusa nagina ni sabab agyang kuta tigu akini Asy-Syanqiti ayat tigin Aisa ay pagalaw sa giyang kai kapagkataling markatanwang kaiya mga musim mga gawi ya diro ditaktak sa mga balas na isaw na giyang kaiya Ramadan nagyang kuto adi kapakandaglaw tao si ko ay manan yan na kapamangani sa relasi ko Allah subhanahu wa ta'ala isaw pa na ipagalaw ro nagyang kuto aw pama na upamakaska na adno pama mini silawa ka ano to
na kaya miada terkano problema siko pagarin ka udi na su ginawain ka wai udi na su mga lulut ka na aya suan ka nagyang kuto ay manan yan na kasungan ka na mga kamangni kong sarila maayos hagyang kutua pamana ka pagiriyaw dino di ka pagiriya maayos hagyang kutua ay manan yan na yang kutua problema kundulunaan ka agus mga lulut ka yang untuk kapag itutungan na yun nagyanan isa ay pagilaw sa giyang kay Ramadan giyang kay Ramadan na makaibaratanan sa madrasa makaibarat sa madrasa biyat tanoron sa mga ginawa tanong makaibarat sa madrasa di tanong din pamangdaon si kumapia ayamanan niya napaparangayan so Syafi'i na katiro yan at yan al-ibadatu mu'allalatun bimasalihi al-ibadah so simba na malaakib ganyan ay sabab kapkaid no simba suaswat si kuwala nagyang kuto si ibu pangdud si kamapiyaan o mga tao ad nagkakuha ng mga tao kamapiyaan lada taragyan kaya posa inurok tanu sugun o Allah subhanahu wa ta'ala kagiaan na kaparuli tanoron yuta ba sa tanu hagiyan kay kapusa na makaibarat sa madrasa paganad tanoron kapamangdon tanong yan sa mga pipi aparangayan ipengdonir tanong mana ipengdonir tanong nagyang kuto akalak si Allah subhanahu wa ta'ala tiku Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun hay sumya maratiya na ini paliugat rekano so kapusa sa lagid o kini paliugat nun si kumyaw na anyo ingkay no to la'allakum tattaqun kaangkano mabaloy kikaalakan masanggila sa dusa maalakan si ku Allah subhanahu wa ta'ala nagina ni isa antap kini paliwatan si ko kapusa apang ni tanong ku Allah subhanahu wa ta'ala mirampay tanuron langon taron mirampay mapipia ginawa tano riski sa nurong Allah subhanahu wa ta'ala sa mga amal tatarima na isa antapon na anta no mabuloy ayamaan na niyan na kikaalakan si ku Allah subhanahu wa ta'ala natunay po sa kalak minuto at katero Ubay bin Ka'b ay sa Umar bin Khattab ay nisiya ko Ubay bin Ka'b radiyallahu anhuma tinahay Ubay at may pembetuan sa kalak takwa at may pembetuan sa takwa ay mana ni nakalak natunay tigo Ubay ay tigi nakalak ama salakta tariqan dha shawkin tigyan ko Umar bada ka makasagad sa giyang kuto lalan asurukan at tigo Umar ang yakasagad ako ron at tigo Ubay bin Ka'b at tunay siwa ka tiginapian ang gila na kanubaw kasurok at tunay tigo Ubay dha katakwa nagyanan ipimbetuan sa yamaanan yan na takwa ngin ipimbetuan sa kalakan gina ni sabab pa inortano ini sugu-suka pusa kaparaan tanong makapananggila antano mabaloy malakan siko Allah subhanahu wa ta'ala terbiyan yan terbiyan yan sa mga ginawa tanong kung piya maka sisingay mga galabak na giti sabab pa suka pusa nang nabaaya buwa itiltan na sukakan sukainom katamang kung mga dusa suka pamaganta suka kasuluyan ibarat so kapakasudi nalaon raktanwanan isipar o kapusa so pamana kagda mga sa ginawang askay pinaka ibarat na askay makalalabi nasusala ko rangan na may bababa sana tigini makalalabi nagina ni pungdor tanong po sa kapananggilaan tanwanan datare na suposan na dudun suka sembayang na suka sembayang na ipengdo na rentano so mga pipiyaya manan yan na mga paparangan isa ipengdo na rentano nagyang utuwa pa ma na al-iltizam yung pakaturbo si ko manigil pagtano mga tigo Allah inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta
matana susambayang na inipaligot wallah si iku mga mu'min susambayang alima asambayang si iku mga oras amatatan pagbangan na managtano na yung masuk oras sa kapsimbayang tano na ino to pelayaman tano o agama sa ayamaan niyan na boleh tano mga multazin mga matordun si iku umanigan pagtano lamang ka lawan na ipindong niya tano na nakon pamana mapya adat tumakbir ka malami kapsimbayang ka Allahu Akbar su Allah ilbiyamala su Allah pinakamala na susala korona why susala korona wala ba mala su Allah pinakamala kulang wantaman na pa inor ka to pigigdam si kumasakap simbayang ka Allahu Akbar su Allah pinakamala para din ka mapikira sa kanam makalalabi kasi ko sa lakor ka sa kanam masyaallah niya simbayang ako lagi nga sa lakor lagi tuturugon mga bukulo ini na ino to Allahu Akbar so wallahi pinakamala para pikitawan ka askana daga ska bagar ka ino tabu na tiyawfi ka nga wallah sa kiya pangasimbayang ka sa imanan ng pamakusub na subo pamakuluhur na luhur Ori manu ka takbir ka nagyang kutwa du'aul istiftah ay mana du'aul istiftah nagyang kutwa pembetiaan Nabi sallallahu alaihi wasallam iginam yang takbir sa takbiratul ihram ayak takbiratul ihram nagyang kutwa paganay at kaya takbir ka Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghrib Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawbul abyadu min ad-danas Allahumma ighsilni bil-ma'i wath-thalji wal-barad Ya Allah, pakawatan yarakan so dusakan sada taruk ya pakawatan angka sangka ya masyarakat ugi maghrib ya sebengan aku ya masyarakat ugi maghrib why nah para pikir ka aska lagi yang untuk kia sembayangkan nak kena bakasutia tahu why kena bakasutia tahu ka ay mana ini nama penuh ka dosa why nah dia mapikir ba disembayangkan ana sang lagi makanya lebih gina ni sebab pas bisa aku mga saya kini Ibnu Umar na ini seon mattaqwa tu natigini qalaq natigina ayat tigina qalaq alla tadunna annaka khairun min ghairi ayat tigina qalaq na mapikir ka akan baka makalalabi ko salakor ka Nagina ni ay katimblian naging kay Ramadan na langon-langon ipengdaw niya tano na langon pama na kamapiaan wa sir tano pangdud ay datarya no ito mga ulama iginatigin na ikapakanaw ibarat sa ikapakanaw kumabulag na kuha ka sa alarm apakalarma kasi kung oras ibarata kabayakan na alas 4 uli na alas 4 media at saan siya kabaya ka oras napakaalarma nga ito na uman makaalarm na pagnaw ka natigrangan no ito kusuld sa pulag limang gawi natigiran na ame ka mas sa pulag limang gawi nadigan pag-usar sa alarm ka uman alas 4 media na makanaw ka o pamaka anytime mo na alas 4 media pamaka alas 4 na uman alas 4 na makanaw ka na tunay gdayo sa kay Ramadan aklaba sa pulag-uli magawi ka pulo-pulo uli na 2 pulag-ulo siyaw gawi why nakina ni isa ay maanan yan na pama na antapon na antano matarbiya antano malayang siko mga pipiya agil ba why tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi san sa tao ay maanan yan na pusa ato ni kaya pusa niyan iman paratian yan si Allah paratian yan sa gimong tua puasa na inisubu Allah paratian yan wahtisaba agu arap-arap yan si kubalas kalabang ay kaya pusa nga na para adnan yan ko na matatundu adna antap ko na barat na katayaan ako pagtiyaw ni nagiya-giya Pitiroro man sama Ramadan imanan wa ihtisaba sanjatau ama muasa sa iman para tiya wa ihtisaba sa Arab yang kubalas ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi na irila unu Allah subhanahu wa ta'ala so ay maanan yan na dusan yan na miyon na ato na pinaka malabalas
pinakamapia kaprilair ka Allah subhanahu wa ta'ala kaya pusang ka sa parat kaya guarap ka kubalas na inirel ka Allah so miyaw na adusa ka gina sa bapa panitanok wallah mirotam sa Ramadan na pamanamar tanong why ay pagalaw tanong naging tabas sa tanong ang mga simbasik wallah mga simbasik wallah beliau tanong ginaw tanong sa kabatya sa Quran ginadagal na baka nabatya sa Quran ang balasang wallah subhanahu wa ta'ala why beliau tanong sa mga ginawa tanong siya ko kasi may balabugin kaya ayamaanan yan na subu why na naman mga orib wallah kita ka ba sa tanong katiro mga ulama sa kanya siyentitay isa-is pagalaw si Ramadan nakapamang ni sarila wallah natunay pamana kekuwa nga sa giyang kaiya kapamang ni sarila wallah mula sa nga wallah tawfiq nga wallah priski nga niya sa pamana mga riski sus wallah pamana matawro ko ipriski niya pa miya panutun siya nga niya pagpusa inshallah siya kini Ahmad ibn Hanbal rahimahullah na diskan niya kung dalakaw si Ahmad rahimahullah isa na mga laulama why nabamalaan niya kalalaw lama kampa malayin mo niya isa na lalakos kaniyan na siya gadan niya nagyang kutuwa khabaz yung kutuwa pamangbal sa ibaratunan rote linapaan siya gadan niya adi ay paganay na sumung sa masjid dito di trabil sa kaniyan layag na miyaw mas kanina kagagawin na pamana miya patutama kay sa masjid kadaki ganyan ay kapapadaga na di mlele why ay niya unay kapag sa masjid nagyang utuwa sumisiyap sa utuwa masjid nasiyong wanin tingin di siya tigang kapakay may gasukuan tao why ka masjid ay tigin tama sa piyang ano niya sa Ahmad bin Hanbal di niya katawan nag-youtube sa Ahmad bin Hanbal ay sabi ko din nung katawan nag-youtube piyakalo niya agi mapakalo niyan dito ako sumisya po masjid ano minip man yung man yung mas Ahmad bin Hanbal sa kilida masjid tingin na pituro ka tingin na di si kapakaso kakad sa masjid dahil si Ahmad bin Hanbal na palalakaw na siya gado ni nagyang kutwa khabaz apa mapasang niya pangbalsa pa manarote paan sumiyong sa giyong kutwa pamamangbal sa paan di nagkapay tigyan na siya ko tigyan miga na tinawad kapakay ayam ya si may Ahmad bin Hanbal sa giyang kuto khabaz na ay bumisabutin astaghfirullah subhanallah astaghfirullah man maglina astaghfirullah di mamangbal sa paan pero astaghfirullah namiyam sa Ahmad bin Hanbal kay kalalayaman na wait ng kasaktan na di mantas wallah di mag-istighfar na ginawa ka na oras sa pagkukuan na gito na dinadukon niya namiyam sa Ahmad bin Hanbal tingin na miya kapira di dragon di nga san di kang galabak ka sa giyang ka na absuan ka tingin na miya tingin na di nga na hindi galabakan natunay tigi Ahmad bin Hanbal tina ato na miyak wangon aguna na tigi na ay tigi na miyak wangon aguna sa giyang kaya galbakakan na da at tigi na piyamang niyang si Allah subhanahu wa ta'ala inunta na inibigay niya rakan di na piyamang niyang si Allah inunta na inibigay niya rakan ay butigian at piyamang niyang Allah da niya rakan bugan na may niyakan so betul sa Ahmad bin Hanbal namiyam sa Ahmad bin Hanbal tingin na kataya ko tingin subhanallah sabab ko nga di ka pag-istighfar kataya tingin na bitundo ako mamasalyo sabab ko sa giyang na istighfar ka na naman nagyang mo ta istighfar na din pamarak sa Allah subhanahu wa ta'ala atar Allah subhanahu wa ta'ala وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون so Allah subhanahu wa ta'ala na kubetad wallah ubani ang siksa sa mga tao at aya paparengan iran nagyang utadi sila di mga relasi ko Allah subhanahu wa ta'ala isaw na balasyan astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara tigwallah pag istighfar kanu natutawbad kanu wallah Bakuran wallah sa madakal aura na kamapyan na pipaguran yan kanaba ora na yamanan yan na bagyo barat na
ingat tanu barat wa yumdilkum bi amwal napakadakan wallah sumang rizki tetaro mga tamo wa banin gusto pagadakan wallah sumang mureta at na isang yapan itula yang utua mama na kerumay ko na desiran rizki wallah sa wata na piyakan dakrila lagi yang utua kapag istighfar kapag mangisarisa si wallah lagi itu siya papan sakit pikiran wallah nasalah ko man igidadakan bagi wallah di kani mag-istighfar ka kepagayaan na hikmon wallah subhanahu wa ta'ala na siya teman na abi ako mababa pendalamatan ng sano panitan wallah subhanahu wa ta'ala ino tanu sa gingi Ramadan mapipiya ginawa tanu riskintan wallah sa mga galba ka mga pipiya at tariman wallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.